Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ipang. Taong 1990, Opol, Misamis Oriental. Itong mga panahong ito, kakauwi lang ni Ipang sa Opol. Matagal siyang hindi nakabalik sa lugar na yon. Gawa nang nakabuo na siya ng sarili niyang pamilya sa lugar na pinagmalagihan niya. Wala na talaga noon sa balak ni Ipang na umuwi pa, pero alang-alang sa puntod ng mga magulang niya, kinakailangan niyang bumalik para makita ang mga ito. Bago pa man sumapit ang katapusan ng buwan ng Agosto, nakarating na nga siya sa Opol. Sa pagdating niya noon sa kanilang baryo, unang sumalubong sa kanya ay yung tiyuhin niyang palaging bumibisita sa kanila noong buhay pa ang mga magulang niya. Pagsilay sa kanya nito, dali-dali naman siya nitong hinagkan habang nagwiwika sa kanya ng, "Hoy Ipang, mabuti naman at napabisita ka. Ang tanda mo na. Bakit hindi mo isinama ang iyong pamilya?" Nang marinig naman ni Ipang ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Hindi pwede, tiyo eh. Mga bata pa kasi ang anak namin. Medyo mahihirapan pa sila sa biyahe. Lalo na kalahating araw din ang bubunuin." Matapos naman yung marinig ng kanyang tiyuhin, tumawa lang naman ito habang dahan-dahan siya nitong ginagabayan patungo sa bahay na kanyang tutuluyan. Pagdating niya roon, bumungad sa kanya ang kanyang mga pamangkin na masaya sa kanyang bumati. Pagsilay naman dito ni Ipang, dali-dali naman niyang inilabas ang kanyang mga dalang regalo. Makalipas pa ang ilang minuto, habang nagpapahinga sila ng tiyuhin niya, mariin naman siya nitong kinausap ukol sa mga bagay na dapat niyang iwasan sa lugar ng kanyang mga magulang. Ayon sa tiyuhin ni Ipang, napakalayo na ng estado ng kanilang dating lugar kung ikukumpara sa mga panahon noon. Bukod kasi sa marami na roong namamatay, meron na ring mangilan-ngilan sa kanilang mga kababaryo na pinaghihinala ang mga sumasamba sa demonyo. Ang mas nakakatakot pa noon sa lahat ay yung mga kuno-kunong aswang na kasabay nila roong naninirahan. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, bigla namang natahimik ang tiyuhin niya, sabay turo sa bahay na nasa harapan niya. "Nga pala Ipang, nakikita mo yung saradong bahay sa harapan natin? Umiwas ka riyan. Hindi mga taong naninirahan sa lugar na yan. Kapag may nakita ka diyang matanda na lumabas, wag na wag mo siyang tititigan." Seryosong wika ng tiyuhin niya sa kanya. Matapos naman yung marinig ni Ipang, pilit naman niyang pinagmasdan ang bahay na yon. Maya-maya pa, may nasipat siyang isang dalagang lumabas, bitbit ang isang kaldero na naglalaman ng animoy pagkain ng aso. Pagkatapon nito sa gilid ng kanilang bahay, agad naman yung pinagkumpula ng mga pusang itim na lumabas galing sa loob ng pamamahay nito. Pagsilay naman doon ng tiyuhin niya, mariin itong inilahad sa kanya na ang babaeng yon ang nag-iisang anak ng matanda. Dagdag pa nito na dalaga lang yon kung titingnan, pero halos kaedad niya na ito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, inilahad naman sa kanya ng tiyuhin niya, huwag pagdidiskitahan ng babaeng yon. Sa lahat kasi ng pagmamay-ari ng matanda, yon ang pinakamahalaga sa lahat. Inilahad din ito sa kanya na marami na doon ang nagtangkang umakyat ng ligaw, pero lahat ito nasiraan ng ulo. Pagkalahad naman ito sa kanya ng tiyuhin niya, agad naman siya nitong tinanong kung meron ba siyang karga sa katawan. Dahil sa sinabi nito, napatangulang naman itong si Iping habang sumasagot doon ng, "Hindi ako pupunta rito ng hindi handa. Huwag kang mag-alala, tiyo.
Ilang araw lang naman ako rito. Matapos naman itong mailahad ni Ipang, dahan-dahan naman niyang ipinakita ang kanyang habay na gawa sa kahoy na hinulmas sa santong hubo. Ayon kay Ipang, marami nang nagtangan sa habay na yon at halos karamihan sa mga humawak dito nasiraan ang ulo. Patunay lamang yon kung gaano kalakas ang tinatangan niyang karga. Pagmamayabang niya pa sa tiyuhin niya na ilang taon na niyang pagmamay-ari ang habay ng santong hubo. Sa loob kasi ng halos 7 taon, maraming beses na niyang napatunayan ang bisa nito. Nang marinig naman ng tiyuhin niya ang kanyang sinabi, nagdesisyon na yung magsara ng bahay gawa ng malapit nang sumapit ang gabi. 2 araw pa noon ang lumipas, marami na sa kanyang mga dating kaibigan ang nakabalita ukol sa kanyang pagdating. Siyempre, para hindi mapahiya itong si Ipang, siya na lagi ang nanlilibre kapag nag-aaya ang mga ito na uminom. Hindi naman siya makatanggi sa kadahilanang siya palagi ang pinipiling taya ng mga ito. Isang hapon, habang sila'y nag-iinuman sa tindahang malapit sa tahanan ng tiyuhin ni Ipang, bahagya naman silang natigilan matapos nilang mapansin ang pagdaan ng 2 nakatira sa harap ng bahay na tinutuluyan niya. Pagsilay naman niya rito, dali-dali naman niya yung itinuro sa kanyang mga kasama para mapag-usapan nila. Nang masipat naman yon ng mga kaibigan niya, agad naman itong ibinaling ang kanyang paningin sa kanya habang nagwiwika ang isa sa mga yunang, "Kahit kailan ka talaga Ipang oo, di ka pa rin nagbago. Huwag mo nang pagdiskitahan ng dalagang yun. Delikado ang nanay nun. Sige ka, baka matulad ka rin sa mga binatilyong minsan naroong ng diskita." Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, doon naman siya nag-umpisang magtanong ukol sa misteryong bumabalot sa dalaga at sa ina nito. Nang marinig naman ng mga kaibigan niya ang kanyang sarili, doon na nag-umpisang maglahad ng istorya ang isa sa mga kasama niya. Ayon dito, hindi naman talaga tubo sa kanilang lugar ang mag-inang yon. 2 taon ang lumipas magmula noong umalis si Ipang sa kanilang lugar, nag-umpisa na rin yun doong manirahan. Noong una, naging maayos naman ang pakikitungo ng mga ito sa kanila. Pero habang tumatagal, meron na sila roong napapansing kakaiba. Bukod kasi sa hindi na yun gaanong nakikipag-usap, madalang na rin yun kung lumabas ng kanilang mga tahanan. Ang mas ipinagtataka pa nila noon na kahit ilang taon ba noon ang lumipas, tila bang hindi kumukupas ang itsura ng mga ito. Yung parang kung ano ang kanilang itsura noong pumunta sila sa lugar na yon, hinding-hindi yun nagbabago. Dagdag pa ng kainuman niya na ang pagmumukha ng dalagang nakita niyang dumaan ay ang pagmumukha rin nito noong bago yung manirahan sa kanilang baryo. Isipin mo Ipang kung ilang taon na ang nakakaraan, ganyan pa rin yung mga itsura. Pabulong na wika ng kainuman niya matapos nitong mailahad ang tungkol doon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na pinangingilagan ng 2 ang simbahang nakatirik sa baryo nila. Dahil sa ganoong aksyon ng mga ito, doon na unti-unting nabuo ang kuno-kuno sa kanilang mga aswang hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung nakasanayan ng karamihan. Bagaman marami ang nagpetisyon sa mga ito na umalis na sa baryo, hindi naman nila yun magawa-gawa, lalo pat ang barangay mismo aminadong nasisindak sa nanay ng dalaga. Mariinding inilahad ng kainuman niya na kaya lang naman nila tinigilan ang pagpapaalis sa mga ito dahil magmula noong ginawa nila yon, nag-umpisa na rin ang pagkawala ng iilang mga bata sa kanilang baryo. Halos ilang beses na rin nilang sinubukang alamin ang nangyari sa likod ng mga kaganapan, pero nanatili silang bigo.
Kahit tumulong na noon ang mga albularyo, hindi pa rin nagbago ang resulta ng kanilang paghahanap. Mabuti na lang, 2 buwan lang ang itinagal nito. Bale, 5 bata ang nawala at hindi na muli pang nakita. Nang marinig naman ni Ipang ang tungkol doon, napangiti lang naman siya na para bang hindi man lang siya gaanong nasisindak sa sinasabi ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay niya sa dalagang naglalakad papalapit sa tindahang kinaroroonan nila, agad naman niya yung hinarang habang mahinahon itong kinakausap. Pagkarinig naman ng dalaga sa sinabi niya, nagpatuloy lang naman yun sa paglalakad habang nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Pagsilay naman niyang medyo malayo na ito, dali-dali naman siyang bumalik sa kinauupuan niya, kung saan doon niya nasilayan ang kanyang mga kasama na tulalang nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, paisa-isa na rin yung nagsialisan na para bang labis yung nababahala dahil sa kanyang ginawa. Sinubukan niya pa yung pigilan pero tanging isa lamang sa kanyang mga kabarkada ang may lakas ng loob na magpaiwan kasama niya. Matapos naman ang pangyayaring yon, minabuti nilang ipagpatuloy ang kanilang pag-iinuman kahit silang 2 na lamang. Makalipas pa ang ilang oras, dahil sa dami ng kanilang pinag-uusapan, hindi na nila napansin na napakalalim na pala ng gabi. Nang mapagtanto naman noon ni Ipang na sarado na ang tindahan, minabuti naman nilang umuwi na para magpahinga. Bale, magkasama na sila noong umuwi, lalo pat magkapit-bahay lang naman sila. Habang binabagtas nila Ipang noon ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga kasama nilang umalis habang nasa kalagitnaan sila ng pagsasaya. Ayon sa kanya, sa susunod, hindi na niya yayayain ang mga yon gawa ng wala naman itong mga itlog para harapin ang mga pangkaraniwang pangyayari. Dagdag pa niya na hanga siya sa kaibigan niyang yon, lalo pat ginawa nito ang lahat para lamang masamahan siya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad naman ng kaibigan niya na huwag sisihin ang mga kasama nila gawa ng nag-iingat lang din ng mga ito. Pagtatapat pa nito sa kanya na maging ito man ay nakaramdam ng takot buhat sa kanyang ginawa. Pero hindi yun rason para iwan niya yun sa ere. Nang marinig naman ni Ipang ang tungkol doon, kahit papaano, gumaan-gaan naman ang kanyang pakiramdam. Maya-maya pa, nang akmang malapit na sila sa bahay nito, bigla naman silang natigilan matapos nilang masilayan ang nanay ng dalagang kinakausap niya na mabilis na naglalakad patungo sa kinaroroonan nila. Imbis din na sulo ang daladala nito, itim na kandila ang hawak nito habang patuloy yung nag-uusal. Malayo pa man ang matandang yon, rinig na ni Ipang ang usal nito, kaya naman ang ginawa niya, mabilis na nagtaas ng bakod at puder sa katawan. Pagharap naman nila ng matanda, bahagya naman silang nagtitigan hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na din sila nitong nilagpasan. Matapos naman itong masipat ng kaibigan niya, bakas naman sa pagmumukha nito ang halos hindi maipintang takot. Kahit hindi na yun nagsasalita, alam na alam ni Ipang kung ano ang nangyayari rito. Para naman maibsa ng takot ng kaibigan niyang yun kahit papaano, sinubukan niya yung kausapin nang sa gayoy kumalma ito. Sa pagdating nila sa bahay ng kaibigan niya, dali-dali naman yung pumasok para makauwi na rin siya. Nang akmang isasarado na nito ang pinto, inabisuhan pa siya nitong magkikita silang dalawa kinabukasan. Nang marinig naman yon ni Ipang, tumangulang naman siya habang dahan-dahan ang binabagtas ang daan pabalik sa bahay ng tiyuhin niya. Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad, bahagya naman siyang napatigil nang mapansin niya ang isang animoy sumusunod sa kanya. Pagsilay niya sa kanyang likod,
bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masipat ang matandang nakatuwad habang naglalakad. Dahil sa bilis at liksi ng pangangatawan nito, bago pa man siya noon makakilos, mabilis na nitong nilagpasan ang lugar na kanyang kinatatayuan. Pagsilay naman niya sa matandang nakaharang na sa kanyang daan, kitang-kita niya kung papaano nito sindihan ang hawak nitong kandilang itim habang patuloy na nag-uusal. Nang masipat naman yon ni Ipang, sumambit lamang siya ng 3 kataga at kasabay nito ang dahan-dahan niyang paglapit sa matanda. Sa pagdating naman niya sa kinaroroonan nito, dahan-dahan naman niyang pinatay ang hawak nitong kandila habang nagwiwika rito ng, "Sa estado mong yan, wala kang magagawa sa akin. Umuwi ka na. Ayoko ng gulo. Ayoko ring magpakita ka pa hanggat nandirito ako. Tandaan mo, tanda. Anumang oras, kayang-kaya kitang tapusin." Matapos naman niyang makapagwika, kitang-kita niya kung papaano pagpawisan ng malagkit ang nilalang na yon. Nang medyo makalayo na siya rito, agad naman niyang inalis ang bisa ng tigalpo. Sa pagpasok niya sa bahay ng tsuhin niya, nag-akto siya roong parang walang nangyari. Sa isip-isip niya, hindi na nito kailangan pang malaman ang tungkol sa pangyayaring yon, nang sa gayoy hindi yon gaanong mag-alala. Sa pagsapit ng araw ng mga kaluluwa, maaga pa noong tumungo sila Ipang sa sementeryo para lamang madalhan ng bulaklak at mapaayos ang puntod ng mga magulang niya na matagal na panahon na roong nananahimik. Habang abala sila noon sa kanilang ginagawa, unti-unti namang nagsidatingan ang mga taong bibisita rin sa kanilang mga mahal sa buhay. Pagsilay naman niya sa mga ito, hindi naman niya yun gaanong pinansin, lalo pat marami pa silang gagawin. Pero nang papasapit na noon ang 9:00 ng umaga, merong napansin noon si Ipang na tila bang nagmamasid sa kanila mula sa malayo. Sinubukan niya pa yung hanapin pero sa oras na umiikot ang kanyang paningin sa paligid, bigla na lamang nawawala ang presensya nito. Kinahapunan noong mismong araw na yon, nang akmang uuwi na sila, doon naman napansin ng tsuhin niya ang animoy pag-aaligid ng matanda kasama ang anak nito. Nang marinig naman ni Ipang ang tungkol dito, hindi naman niya yun gaanong pinansin dahil sa rami pa ng taong naroon sa sementeryo. Sa puntong yon, minabuti na niyang umuwi, gawa ng kung sakali mang merong mangyaring hindi maganda, hindi roon madadamay ang tsuhin niya. Habang binabagtas nila noon ang daan, doon na siya naglakas ng loob na ilahad ang mga nangyari noong mga nagdaang gabi. Nang marinig naman ng tsuhin niya ang tungkol sa pangyayaring yon, agad naman yung umalma sa kadahilan ng alam nito na paniguradong madadamay ang kanilang pamilya sa oras na umalis na itong si Ipang sa lugar nila. Matapos naman yung mailahad ng tsuhin niya, inabisuhan naman niya yung wala itong dapat ipag-alala, gawa ng meron na siyang naiisip na plano bago umalis sa kanilang baryo. Ayon kay Ipang, hindi siya papayag na uuwi siya nang hindi man lang napapaslang ang nilalang na yon. Aminado rin siya kasi kahit papaano, inilagay niya sa peligro ang buhay ng kanyang kadugo. Matapos naman yung marinig ng tsuhin niya, agad naman yung napatanong sa kanya ukol sa kanyang gagawin. Maging ito man kasi, labis na nababahala, lalo pat wala pang naglakas ng loob na harapin ng matanda maging ang anak nito. Dahil sa sinabi nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Wala pa roong nakakatalo sapagkat dayaw nakatadhanang pumatay sa kanila. Nakita ko na ang anyo ng matandang yon. Mamayang gabi, hindi ako mag-aalangang dalhin sila sa impyerno." Kasabay ng pag-uwi ka ni Ipang ay ang dali-dali naman niyang pagtungo sa kanyang silid
para umpisahan ang kanyang paghahanda. Halos inabot din siya ng 2 oras sa pagdadasal noon bago niya tuluyang naramdaman ang bisa ng habay niyang nakapulupot sa kanyang bewang. Sa paglalim pa ng gabi, minabuti naman niyang hasain ng husto ang sundang na ipinahiram ng tiyuhin niya. Maya-maya pa, pagtungtong ng 10:00 ng gabi, bahagya naman siya noong natigilan matapos silang makarinig ng isang malakas na pag-ungol. Alam ni Ipang na nasa labas lang yon ang kanilang bahay, kaya ang ginawa niya, dali-daling sumilip sa pinto. Pagsilay niyang nasa labas nga ang mag-ina, hindi na siya nag-alangan pang kunin ang sundang na hinasa niya sabay labas ng bahay na yon. Nang marating naman niya ang bakuran nito, doon na niya tuluyang nasilayan ang matandang nakatuwad. Merong 4 na mga kamay, may 3 mata at bungangang halos umabot na sa tenga. May napakahaba rin yung dila at sa estado nito, para yung 2 taong pilit na pinag-isa. Nang akmang kakausapin naman niya ang nilalang na yon, mabilis naman siya nitong sinunggaban, sabay unday ng saksak sa lahat ng parte ng kanyang katawan. Mabuti na lang noon, malakas ang kanyang bakod, kung kaya't imbis na bumao ng matatalas nitong mga kuko, tumalbog lang ito. Pagsipat naman niyang muli na naman siyang susunggaban ng nilalang, buong puwersa naman niyang iwinasiwas ang kanyang talibong na siyang naging sanhi upang magkaroon siya ng pagkakataon para umatras. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman niyang sapat na ang espasyo sa pagitan nilang dalawa, napangiti lang naman siya habang nagwiwika roon ng, Tila yatang hindi mo pa alam ang sitwasyong kinakaharap mo ngayon. Huwag kang magmadali. Ipapakita ko rin sa'yo kung ano ang ibig kong sabihin. Matapos makapagsalita ni Ipang, doon na niya dahan-dahang hinaplos ang habay niyang santong hubo. Pagkaalis naman niya ng kanyang kamay sa mismong habay, doon na niya pinakawala ng 3 pantigalpong usal na siya namang mabilis na naramdaman ng nilalang. Sinubukan pa nitong ilaga ng usal na yon pero mabilis siyang kumalat sa paligid dahil sa pagkapit nito sa hanging sumisimoy sa lugar na yon. Pagkaraan pa ng ilang segundo, tuluyan na niyang nasipat ang matanda, nakatayo sa kanyang harapan habang pilit na umaangil. Paulit-ulit din yung nagtatangkang magpumiglas pero hindi sapat ang lakas nito para mabasag ang bisa ng tigalpo ng santong hubo. Dahil sa pangyayaring yon, doon na nagpasya si Ipang na ipakita sa nilalang ang sando niyang suot na naglalaman sa kabuuang usal ng kanyang habay. Sa paglapit naman niya sa nilalang na yon, hinawak-hawakan niya pa ang ulo nito habang masaya roong nagwiwika ng, Kung gusto ko lang natapusin ka ng hindi mo nalalaman, ginawa ko na yon. Pero hindi ako ganong klase ng tao. Alam kong may mga bagay akong hindi alam sa'yo. Anong uri ka ng nilalang? Aswang na may sumpa ng demonyo? Alam mo, nagtataka ako kung papaano mo nagawang idikit sa katawan mo yung katawan ng mismong anak mo. Pagkalahad naman ni Ipang ng mga katagang yon, agad naman siyang nag-ihip ng usal sa kanyang mga kamay na kalimitan niyang ginagamit tuwing pumapatay siya ng aswang. Paglapat niya nito sa ulo ng matanda, doon niya nakita kung papaano yun kumalat sa buong katawan nito. Sa puntong yon, doon niya nakumpirma na meron nga yung dugo ng isang aswang. Bagaman hindi alam ni Ipang ang uri nito, naniniwala siya gumagamit yon ng kapangyarihan ng isang demonyo. Buong buhay niya kasi, wala pa siyang nakitang aswang na kayang makapag-isa ng 2 katawan. Gayunpaman, sa kabila ng mga pangyayaring yon, pinili na lamang niyang tapusin ang gulo na kanyang pinasukan. Makalipas pa ang ilang minuto, pagkapas lang naman niya sa matanda, agad naman niya yung pinaliguan ng langis, sabay sinilaban ito. Halos buong magdamag noon,
na natiling nagliliyab ang nilalang hanggang sa pagsapit ng bukang liwayway. Kinaumagahan pagsilay niya sa bahay nito, napansin naman niyang bigla na lamang yung gumuho. Pagsipat naman ng tiyuhi niya sa mga nangyari, maging ito man, hindi makapaniwala. Upang maiwasan ang pagkalat ng anumang usap-usapan, inabisuhan ni Ipang ang tiyuhi niya na magsawalang imik. Hanggat maaari, wala siyang dapat pagsabihan ukol sa mga nangyaring yon, nang sa gayoy akalain ng mga ito, naglayas lang sa kanilang baryo ang mag-inang aswang. Sa paglisan naman ni Ipang sa lugar ng kanyang mga magulang, kahit papaano naging masaya naman siya, gawa ng nakatulong siya sa problema ng mga kababaryo niya. Pero alam niyo ba, na sa dinami-rami ng karanasan ni Ipang, tanging ang pangyayari lang na yon ang hinding-hindi niya makakalimutan. Ni minsan, hindi man lang nawala sa kanyang isipan ang tungkol sa aswang na merong kakayahang pagtagpiin ang dalawang katawan. Mabuti na lamang nagawa niya itong mapaslang dahil sa lakas ng tinatangan niyang habay na santong hubo. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang lakas ni Ipang. Ang angas na ito kung naging serye to, no? Kasi isipin ninyo hindi pa siya nakaka-encounter ng ganong klase ng aswang, pero nagawa niya ng mapatay kaagad. Bakit? Sa tulong ng habay niya na kahoy na gawa sa hinulma sa santong hubo, tama ba? Pero kasi ako sa pagkakaalam ko, pag sinabi kasing santong hubo, para sa mga hindi nakakaalam lang, heads up lang, sa paniniwala namin to, sa pamilya namin. Kapag sinabing santong hubo, gamit yan sa kaliwa. Bakit nakahubo? Ginagamit yan panghalina, pangakit, or sabihin na nating panggayuma. Ba't ko nasabi? Maraming kaibigan yung papa ko, si Tito Jerry, si Tito Onyet na nagtatangan ng santong hubo. Pero yung kanila, yung gawa sa tanso. Tas ang dasal nun talagang kakaiba. Kasi ako nakabasa na ako ng dasal ng Latin. Literal. Kung ano yung nakalagay kung ano yung salita ng Latin, binabaliktad yun. So ano ba ibig sabihin kapag nang babaliktad ng dasal? Diba sa demonyo? Pero sa kaso naman ni Ipang, gawa sa kahoy, siguro pwedeng sa sinukuan, tas hinulma lang para maging santong hubo. O baka hindi rin naman talaga yun santong hubo. Baka pwedeng sandata yun o kung anumang armas yun nakalagay dun sa habay niya. Pero hindi ko kasi masabi, baka meron ding santong hubo sa kanan. Baka meron nakakaalam dyan. Sobrang laking bagay kung magko-comment kayo o magbibigay kayo ng opinion sa kwento na to. Kaya kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.